Good evening po. Pizza po natin ngayon is 12:31 by the end of this year na 2019. Gusto lang ko pong i-vlog, gusto ko lang pong i-unbox yung nabili ko po sa Lazada. Lazada yung tinda parang hindi so lubat po kasi tinda F3 po. Galing po ito ng Lazada. Ang nagdala po is Ninja Van. Bali 721 po. Gusto lang ko pong i-vlog to, gawin pong maganda po kasi ito gawin repeater. Kumbaga ito na pong item niya. So tinda ito na po. So gawin ko po tong wifi repeater. Actually po si tinda po pong lumating dito. Kanina binuksan ko, nasa Chinese mode po talaga siya, hindi po talaga ang ginawa ko, ina-upgrade ko, download ako ng yung software niya doon po sa tinda website. So doon ko po na-upload, doon ko po na na-upgrade. So ngayon po check po natin kung pwede ba siyang gawing router o repeater sa piso wifi po. So sa ngayon po magkukunik po tayo sa Oxy piso wifi. Kung aabot ito Oxy piso wifi. So titingnan po magkano ba time po natin sa Oxy piso wifi, kung may time po ba tayo. Ito po, tingnan ko po sa Oxy piso wifi. Lakas niyo si piso wifi Oxy piso wifi bar, Okay, wait lang, nagre-replace lang si Oxy piso wifi. So sa ngayon po wala po akong time. Sa ngayon po may time po ako na 1 hour and 46 minutes po. So bali 2 hours po. Susubukan ko po itong i-route, i-repeater mode gayaan po si tinda kung pasado po tayo. Okay po, wait lang po naka-repeater mode po to. So connect po tayo sa dun sa tawag nito sa tinda XC. Connected na po sa tinda XC. So dito po sa tinda XC po, login lang po tayo sa portal web ni tinda XC. Pwede po tayo mag-login po dito sa portal tinda wifi.com. Once nalalagin na po tayo dito sa tinda wifi.com, ito po nakalagay, create your login password for the security. So hindi natin sa kailangan security kasi naka piso wifi po naman natin so lot now na lang po. So dito po may dalawang option, si repeater mode at si AEP mode. Actually po naka-antenna na po tayo kasi po repeater po natin mode. Press lang po natin yung repeater mode, then next po. So automatically mag-scan po si tinda po kung ano po nakikita niya nito. So may nakita po tayo siyang Oxy piso wifi dito. So lagay lang po natin si Oxy piso wifi dito. Magkapareha po talaga. So done po natin. Sweet extending, please wait. So para malalaman po natin kung talaga po bang effective po ba ito si tinda si tinda po, kung effective po ba siya na magiging repeater mode, extender mode. So extend successfully to enter the SSID Oxy piso wifi
So tingnan po natin kung na-extend ba si Piso Wi-Fi po. So sa ngayon po titingnan po natin. Ayun po, dito po si Oxy Piso Wi-Fi. So tingnan po natin si Oxy Piso Wi-Fi kung na-extend po ba or hindi po. So ngayon Magandang araw po, mga suki, pindutin lang ang so insert may call time po button tayo. bago maghulog. May time po tayo sa Salamat Oxy po. Piso Wi-Fi. So talagang na-extend po si Piso Wi-Fi. So tingnan po natin. So sa ngayon connected po tayo sa Oxy Piso Wi-Fi. Tingnan po natin kung makababa. Patayin lang po natin, baka makapiright po tayo. Extend na po siya si Oxy Piso Wi-Fi. So kung nakikita mo natin dito si Piso Wi-Fi 1 device po, dito po siya naka signal string po siya. Tapos pwede po natin dito switch to EP mode, switch to login, set the login password, reboot reset. So nakikita po natin dito strong po. So may SSD na po na tayo in the choosing po. Online device 1 po. So makikita po natin kung localhost, blacklist, wala po. So yan lang po, salamat po, maraming salamat, ciao po.